Balikan po natin ang ulat ni June Veneracion kagnay sa nangyaring gulo sa Isla Puting Bato matapos pilitin ang ilang residente na makalusot sa barikada ng Philippine Ports Authority at makapagtayo muli ng bahay sa lugar. June? Iyan, naging mainit na ang sitwasyon dito sa may Isla Puting Bato, lusod ng Maynila. Sinugod kasi ng mga galit na residente ang barikada na inilatag ng Philippine Ports Authority o PPA. Halos wasakin na nila ang isang harang. Nagwala ang mga nasunugang residente ng Isla Puting Bato dahil inaharang sila ng mga gwardiya ng PPA. Kapag nagpapasok sila ng mga construction materials na gagamitin sana nila para magtayo muli ng matitirahan pagkatapos masunugan. Pero nagpatigas ang PPA, hindi daw pwedeng magtayo muli ng bahay sa lugar kung saan nangyari ang sunog dahil delikado na raw ang area na yon. Pero dahil ng mga residente, nasunugan na nga sila, pinapahirapan pa rin sila ngayon. Ayaw naman daw nilang manatili dito sa Dalpan Sports Complex na ginagawang pasamantalang evacuation center. Sobrang siksikan daw kasi sa lugar at gutom lang daw ang kanilang aabutin doon. Samantala, Pia, ang pakonsuelo ngayon sa mga evacuees ay ang inilagay na portable water system sa Dalpan Complex. Yan po yung nakikita ninyo sa mga oras na ito. Ang mga apo ni Milagros sa Roluna ngayon lang nakatikim ng paligo sa mga lipas na 4 na araw. Malaking tulong daw ko sa kanila ang portable water system dahil meron na silang pagkukunan ng pampaligo. Napakainit pa naman sa evacuation center dahil sa dami ng mga nagsisiksikang nasunugan. Pila-pila ang mga naliligo sa gilid ng complex. Natunugan o natugunan na rin ang problema sa palikuran. May mga inilagay ng portalet dito sa area na ito. May mga karagdagang pang ipinadala ngayong umaga. Pero ito nga lang ang malaking problema. Ang mga nasunugan, wala na raw talagang babalikan. Samantala, habang nasa Isla Puting Bato kami kanina, ay saka naman dumating si Manila Mayor Alfredo Lim dito sa Dalpan Sports Complex. At ang balita natin ay namigay din siya ng tulong sa mga nasunugang residente ng Isla Puting Bato. At yan muna ang latest mula rito sa Dalpan Sports Complex by Xetia. June, linawin ko lang, no, yung estado ng sitwasyon, wala pang inaalok na mapaglilipatan doon sa mga residente ng Isla Puting Bato? Na-miss ko lang yung dulo mong tanong, Pia. Tungkol ba yan doon sa relocation, Pia? Yes, June, wala pang inaalok sa kanila? Wala pa. Actually, ang sinasagawa ngayon ng Social Welfare Office ng City Government ng Manila, Pia, ay nagkakaroon pa lang sila ng mga tinatawag na pre-qualification screening. Dito na yung madedetermine ako sino yung mga qualified na bigyan ng relocation. At ongoing pa yung sinasagawa nilang coordination sa mga national agencies ng pamahalaan para nga sa itutukuying relocation site para dito sa mga nasunugang residente ng Isla Puting Bato, Pia. At June, kanina, nakita nga natin, nalusutan nila yung barikada. Ibig ba sabihin niyan, mas pinahigpit pa nila yung seguridad ngayon kasi baka malusutan ulit yung barikada? Kanina, Pia, ay nabalitaan natin ng mga augmentation force mula sa Manila Police District at naglabasan yung karagdagang gwardiya mula sa PPA. Pero itong medyo nakakatuwa sa nangyari kanina, Pia, habang nakakalusot yung mga residente na yan, ay yung intensyon ng PPA na pigilan yung pagpasok ng mga construction material. Doon naman nakalusot yung ilan habang nagkakagulo ay isinakay nila sa tricycle yung kanilang mga kahoy at iba pang construction material at nakalusot sila doon sa barikada na yon, Pia. Alright. So June, walang katiyakan, no, kung hanggang kailan mananatili yung mga residente dyan sa Dalpan Sports Complex. Natanong din natin yan, Pia, dito sa hepe ng Social Welfare Office ng City Government ng Manila at sabi niya ay wala pa rin talaga silang maibigay na date kung hanggang kailan mananatili ang mga residenteng nasunugan dito sa Dalpan Sports Complex habang inaayos yung mga requirements, yung mga kinakailangan pa para matukoy na talaga yung eksaktong relocation site para sa mga residenteng ito, Pia. Maraming salamat, June Veneracion.